Sarap naman ano bora oh. Palaya. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng burong isda. Meron tayo ditong steam bangus at gulay mga kapudibit. Meron tayong ampalaya, talong, Daon mustasa. yes, at pritong galunggong. Ang drinks natin. Kung mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis ay kamay namin mga taking kapampangan. Maganda na po. Opo. Ayan. Burong mustasa. Ay, burong Isda. Ayan. Baba na natin mga mustasa mga kapudibit. Ito. Siyempre, unahan natin yung Mustasa. Mustasa. Nagligtad pa na. Yan. Ay. Tapos, isda. Galunggong na lang. Sarap to. Sarap naman ano bora oh. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Maganda na po. Ano naman? Siyempre, kaming rice. Balalala mo na yung sipin mo. Nandiyan mo na lang. Baka kuha kang masalas eh. Yan. Yan o. Palaya. Naman. Talbos ng kamote. Bangus na tayo. Ito siya. Bangus. Ang sarap ng burong bangus yan gawa ni Dada. Yes. Malasang malasa. Yan. Steam yung ano natin, bangus. Steam. Talong at saka buro. Naman. Ito. Wow! Bangus at saka buro, tapos Kala ko na, napado ka. Ang talong. Maglaway kayo.
Walang ganyan ng New Year, no? Mm-mm. Tapas ko. Mm. Cheers. Tanggalin. Ay. Balo. Ayan, Ay, yeah. Ayun, oh, meron ako. malaya. Oh, di ba? Oh, sarap-sarap. Taba ng bangus, oh. Guys, oh. Subo. Try nga natin yung bangus lagyan ng buro. Wow. Hmm. Yung taba ng bangus, tapos buro. Oh. Mm. Naman. Grabe. Dahil akong buro ba? Taka ko na. Ito yung Samjup pa yan? Samjup. Ito yung ano niyang Kapampangan. Ng ano-ano. Samjup. Hmm. Buro. Ay, kalbos kamote. Mm-mm. Oh. Tapos na kamote. Buro. Tapos, ano kasi yun? Bangus. Tapos kanin. Kadagol ko sa ubo ata. Naman. Pagpalit may adobong babi kaysa kanini. Buro makapudib ka kanyaman. Sarap. Sarap. Kadagol na subo nini, Diyos ko. Para kaya kayong para ka rin 100 viewers. I know. Ako, balit lang. Ayan. Naman. Ito naman para sa mga Kanino? sandali. Yan, siyempre meron din dapat sila. Yan. Silent viewers. Kala para sa mga, ako yung para kanino yun. Kanino. Sa mga basher. Ako, silent viewers. Anong talong? Guys, ang sarap. Promise. Oo.
Hindi siya gaano maasim na bal. Ang sarap pagkagawa ng buro. Ito. Lagyan natin. Kaagawa lang to mga kapatid. Ano siya? Burong bangus. Kaya ang sarap. Gawa ni Kusinang Kabalen. Kaagawa lang. Bagong luto talaga as in. May nakatingkay. Yung buro. Kanin pa. Kunti lang. Ay, kasnyaman. Ayan, ayagis ang taming buro. Kanya mo kas mga kaputibis. Saan yung palaya? Yung ang palaya, ano siya? Parang half cook lang. Malutong yan, no? Pero, hindi siya mapait. Kanya mo. Ang dami ko pong ulam. Sabi mo muna dyan. Sa'yo. Grabe. Ayan, grabe. Sobrang sarap ng buro. Kaya sabi ko nga, kakaluto lang. Napakasarap. Tapos gulay, mustasa, taka. Okay, mag-shoutout po ako mga foodie, Aray ko. Ayan, shoutout po kay Ma'am Lorely Padilla. Ayan, birthday niya. January 17, bukas birthday niya ni Ma'am. Happy birthday po. Laging nanonood sa atin yan, Val. Si Ma'am Lorely Padilla. Ayan. Gigi Saucy from Concepcion, Talisay, Negros Occidental. Shoutout. Alma Suzuki. Shoutout po. Kylie Trias. Advance happy birthday sa asawa niya na si Jimmy Edonyo. Ayan. Sa January 30. Ayan, happy birthday po, Lods. And happy birthday po kay Nenita Gungo sa January 16 ngayon. Happy birthday po sa iyo, Ma'am Nenita Gungo. At kay John Lester Manlapig sa January 17 din po. Happy birthday. Pinapabati po kayo ni Jenica Orsina Gungon Manlapig. Ayan, shoutout po and happy birthday sa inyo lahat. Shoutout po kay si Pagan family. And sa mama niya, ayan, 78 years old na si mama niya. Ayan, shoutout po, lagi nanonood daw si mama niya. Hello po, shoutout po. From Monet Sipagan. Ayan, shoutout po. Joanne Clarissa Calma, Lynn Villagracia Dadale. Shoutout po and salamat po sa support. Yes. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout. Shoutout po. Nanay Babe Kaluya, kay Tita Baby Dimla, Chubby Carpesa, shoutout. Shoutout po. Shoutout Baby Alison, Catherine Bugay, shoutout. Yes, mga kapudibis. Ati kami puntagan, buntok mga kapudibis, po tanamo pong bengi yan. Oo. O inyo, mga kapudibis, ang gana kayo ng video, mi. Kita rin sa susunod na mo bang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi, ma.